Ngayong araw, tayo ay nakikiisa sa buong sambayan ng Pilipino sa pag-alaala sa napakadakilang kagitingan na ipinamalas ng ating mga sundalo sa pakikipaglaban sa tinaguriang Battle of Bataan noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. 82 taon na ang nakalilipas. We are gathered today to give tribute not only to the 4 living war veterans of Naga City, but also to remember those who render military service and defending the country in times of war and peace. Sa ating pagpupugay sa mga kilala at hindi kilalang mga bayani na nagsilbi ng buong tapang at husay sa ating bayan, pinaparangalan at ginugunuta natin ang kanilang inialay na buhay, kasama ang kanilang isinakripisyong lakas. Kung hindi dahil sa pinakitang tapang ng ating mga ordinaryong mamamayan, hindi natin tinatamasa ang kalayaan natin ngayon. Sa kabila ng mga pagsubok at matinding hamon na kanilang pinagdaanan, mas nangibabaw ang kanilang masitihing pagnanais ipagtanggol ang ating bayan. Partikular na ang lungsod ng Naga mula sa mga mananakop nito. Ang taunang seremonya tang ini magtao man lugod ning tanda as in inspirasyon para dahi mananggad sayangon ang mga pinagalan kan mga nainot sa to para sa satuyang katalingkasan. Ito rin ang araw kung saan ay binibigyang pugay natin ang katapangan, kabayanihan, katatagan, pagkakaisa at determinasyon ng ating mga Bicolanong sundalo at pinuno upang ipagtanggol ang ating bayan. Kaya dakula ang pasasalamat kan sa mong pamilya, kasi sigurado po ako sa mga pamilya man kan kapwa mga veterano sa simpleng taunang pagrumdum na nagtataong dakulang pagpapahalaga na lugod magdanay ang demokrasya sa satong nasyon. This is our fight today, our long-term vision of an maugmang lugar that is being a model of a healthy city. Mabuhay po ang kagitingan ng mga Pilipino. Mabuhay ang kagitingan ng mga Nagenyo. Naga na!